Pagkasalitaan ni Albert Ganapauloan, siya ti may kadwa, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi, takas lang na sulik dagiti dua bukel ti matak. Idi makitkitak manunemi ti agidemdemo nga promugel. Promugel ko na tada iprumprumot na idemdemo na nagpudaw, stainless, naka-short manunemi, hamot di nga nakiting nga, kalkalengan na. Nga makita kinawas na, hindi kiti legs na. No mise manong name makita ti ornos dagiti napudaw ng ngipin na. Napudaw, stainless, kasla mestisa, Nagbayat pa ti wagis-wagis na. Nagmayat ti movement ti bagina. Tapos medyo ag-alo. Diyan barukong naman. Naglapsat dati ng babae. Manubiak la ko ma. Matagikwak la ko ma. Nadlaw na siguro manong nemi nga si utperper nga ken boy-boyay. Nadlaw na siguro nga ipangato ipababak nga kitkitahin ni Suna. Insinyas na, Sir, masdag ka. Kunaan na. Baka kahit mo gumatang. Sige, masdag ka. Apo, may sa agpalangin manong tiya, bait mi. Masdag ka pa, sir. Mamakitaan na mismo. Napinas natin para keng ka. Kwentas? Kwintas nga, necklace nga makaagas. No kahit mo ilawlawak kunto inay magking ka. Munot may sa. So, lang na medyo nang ina, sir. Ano? 15,000. Ngayon, kanayon mo yung suot dito eh. Kaya, hamo marit na banlog mo. No, agsex kayo kumakin ni misis mo. Kahit nakasuot. Kasi lang ka mabanong. Humpe asawak. Ay, sorry. Hanak mabanong. Oan, iso na lang, dyan ka kabambang mo, iti mabanog. Kwendas man tayo kabambang, o, di gumatang ka duwa. Tapos di kasta, no, andun to, i-check-in mo, pagkwentasan, ang kwentas ka nga duwa, napaot ti labing-labing. Interesting, ha? Well, sir. Bisyak. Break time lang eh. Namarang lang nagmerienda. So, nagkakto opisina. Mahal sa cellphone number mo. Okay, sir. Calling card ko, datatnagan ko. Siyak ni Annabel. O sige, tawagan ganito. Tawagan to. Manong name yan ako dito pisina ng tas iso pala pagkitkitak. Di pa kamuklan na. Nagayatak idin itinaminsan manong name iti adak iti college. Ngayon nagsina kami ti first love ko. Hindi nakapaggraduar kami kita. Dito yak lugar mi nga nagtrabaho idin to taisuna ket napan iti adayo. Ada pa lang kami nakasyon mi idi manong. Idi kuhan, awanin. Napukawan nga namin pinsan. Sa bagay, hamat kindi na sakit unang tinakim ko, sa siyak ti imo na king kuwana. Siyak ti nangusat ti nang lukat ti kuweba na. Ningataan ang bel. Dati promugel. Virgin na tapay. Baka matsaanan. Yung mga bale, ori saanan ng virgin. Tinaskin kita. Maramanak. Kursunanak di bagina. Pintas na. Pero mga tanga, sip-sipak amin kahit ko sip-sipan. Nung spagari ka, tagbembang kami. Expect ka. Ito ay pala pagpagunyan ka. Sorry. Sorry, partner. Ano mapaspasama kayan ka? Kasla ka lang nakatukdo ti atang. Nakatukdo ti atang ko na. Ada kita nakita ni Tarwaro, itinapang ka nagmerienda. Ada pare.
naglapsat. Ayun, kursunada. Nalipata kami ng video ko. Tanong makita ko mga, bam. Tanong date kami, kita video kami. Ipabuyak to kayo ka. Nalapsat siya. Nalapsat. Nalapsat. Kailangan, ituloy mo ito, trabaho na ganun eh. Hamon pa nalpas na kita, may report itangal daw. May submit ko. Ganun. Sige, ang sunod na eh. At the inspiration ko, isang alisto rin kong pregnant. Animal passing to office hours man ang name. Hinahanap calling card ni Annabelle. Tinawagan. Hello? Annabelle. Si Albert dito. Sino Albert? Dati nang tadak calling card mo? O dumati nang tadak calling card ko ah. Dati in-istoryan di may pangupti hanggang mabanog dyan lalaki nga makibembang. Kit kasta amin ang explanation ko. Dati pinayapaya mi tayo. Dahil naka-uniforme. Ito yung uniforme mi. Ang nagtatrabaho ito yung gobyerno. Malagip cancer. Ano mangala ka? 15,000? Bali 30,000. Siyempre, no da pangusaram. Di pati di pangusaram. Ikam may tatno. Anli bembang. Bembang lain. Dahil ng isang pulak. Kapag tayo may isang pakabanlugan. Di lalaki ken babae. Na naroon at talagang kinayatan na at saan na sumardeng lumabalin, di ba? Nalawamat partner ko. Posible awan. Adano biyak idi, yung may nag-graduate kami sa college, nagtrabaho di adayo, napukawan di komunikasyon mi. So, agsapsapo lang nga tikabang bag ko. Kinobya, yung pailang muna. Kahit numabaling ang bembangin, di mayat. Aramang pa lang muna. Nirog yung karoon ng aramen. Siya? Kawan, sino ka ba? Ano pindas ka? Wano sinunubyo ka? Loveless kita. Mga gumatang ka tidwa. Tapara kanyak di ba isa? Walang alaik tumat lang numalpasta. Sa akalain ti bembangin. Mayat ka? Kaano? Uritan. Ano di 30,000 man? May withdraw. Pagkitanda. Nagdardarasak ka nag-awid dito'y balay, manong nami, kat siyempre, nagdigusak nga nagsukat. Kasang pat mula nakadigos ka, sukat ka man baba naman Ano date ko tatang. Ang nakasarak ka langit, kasukat na di mo na. Wendang. Siguro doon, nasaan nakanto asaktan man Saan nga tamad na kinapintas. Iyam amukto ka na kayo. Doon ka rin bigat, isukangit mo. Wala takilatisan mo lang, nagbalin nga, manugang mi. Kasi aramid mi kadagri kakabsat mo. Puro kayo matlangar nga lalaki nga mangyawaras na pilyeto tayo. Nakitaan, nakakabsat mo, hindi ngayon mo na, inyong amuda, kinilatis mo nanang mo, kinmayat. So, ang kilatisin mo yung tumadataya mo. Sikat yung asawa na masapol nga napintas, nasyaat, ken mapagwadan nga asawa ken ina. Tagbalin nga asawa. O ang problema tatang, baka siya ti kapindasan di asawa kada kami nga kakabsat. Napang ko nga rin dinagas manong naming ni Luisa. Ni Luisa. Napang ko, Annabelle ngayon ang Luisa.
Kadi, dito nakasulat dito. Annabelle, mano. Manong name no anya tinsuot na itay malem. Kas dapat manen. Mahilig t-shirt. Talagang pakpakita kita legs na. Ilokat ko tiri daw ti kotsek manong name sa konsinyas. Logan kan. Naglugan manong name nalang abko ti kadigdigos nga banglo. Aw matipakita nga. Yung kapit na. Itirupa na. Di ka nagpulbos? Ada nga pumangitak ng pulbusak. Kas mangita. Kung nagpeso niya, natural nga po daw. Natural nga kinis. Lipstick nga rin. Kaslak na, naikan na liner nga. Natural na ito. Nagpintas ka, Annabelle. Gwapo kami. Nagbagay ta. Darden. Kurka. Apay. Testing lang. Mabalin? Sige. Anong naminig ka nagsumbangin na pingping nga sa ako inamalan di kitibibig nga. Kakiwas. Nagpanglo. Siyempre. Nagtutbrasa. Nag-mouthwasa. Ayan, okay mo lang? Anto sa rin. Basta. Siya ka rin, okay ba? Annabelle, makapamaoyong tipintas kan imas mo. Anatan nagdaratsutan. Ito'y hotel. Tukot ko di gatangan. Gatangan pa lang mo na. Sa bagbambang. Dito mapamangan. Hindi ti hotel restaurant. Tagordan na tulad dyan yung kwarto ta. Awa na mo kasi dyan. Sige, anda mo. Gandan, let's go. Gumana ta akong manong name ite pailaing na rum-rum kwas na tiyap. Alagak manong. Nagundar kami manong name kalpasan nga naka-check-in kami. Arak kahit no? Klase ng arak. Bartagan karatahan. Iti kastoy palang kitkita ng kanyak, mabarbartag kan. Kan mabartag kamatkan ka. Oh, dato yun na yung kwentas. 15,000 di maisa. Talaga kanimot lang na doon. Mapanak na kami ta. Anli bembang. Talo nga oras. Ito yung manong arikos. Saan ka nga virgin? Saan? Okay lang. Okay lang. May kamanuak. May kadwa. Siyak ti may kadwa? Urimit sika. Sikamat ti may kadwa. Wow. Datando yung in-order mo. Simrak, ti waiter, manon naming ng i-plastar ti order. Agrama matin ti arat. Ano na itang arat? Brandy? Okay lang. Narwama ko matin ti brandy. Sige. Let's toast. Cheers. Sinabraran ta. Ti umuna nga rabi. Na panagbembang ta. Di mo pa yung tedya bayad na kananda pa na kanyak ti kwentas. Mabalintan nga, isuot. No ka nakasuot ta, baka no agruder tanto peti makan. Gawat pagtripan ta ti foods. Handamat pakabanugan ti makan. Sige ka na. Dito 30,000. Kompleto mo lang. Talo nga bundle ng sagtitin. Okay, saan ko nang baybayadan? Pangkutabag ko. Manong makomisyon mo. Abi salsalot naman commission ko.
50% commission. Oo, nagdakalit. Kawan. Hindi ka maka 15,000 na kita. Sagpa 5,000 di may isang round. Sige, isuot ko kayong gaan. Okay, sa mula isuot na ito, makibambang ka. O rin ang dakat opisina. Lalo ng problema ka, natay at problema miti arami daw. Nakasuot na ito eh. Kasi lang nakala iskuro. Kasi lang na solusyonan ito problema. Kasta. Sige. Problema ka pa nag-aramit ko ti report eh. Siya para, may sa kanang iti para aramit ti report. Nandaroon na kanang iti ag-field. Siya pag-submitan na sa kontorno sir. Kawan. Nalis ito ang gura tapanunod mo. Ang sumusun. Minunta pa eh. Pulutan ta. Ken mangantan. Nasa nasuot ng padpada manong nimi kada kami kani Annabel ti Cuentas. Ayan. Kaslaklo pumigsan. Di kang digos. Takadiso ko sa tayo. Digos tama. Madunong araw din. Agpalpata di. Minunta. Okay na? Okay na. Okay na. Sige. Imo na nga nagandahan manong nimi. Pinaklabak mo ito na agad siyempre. Ininot ko manong naming inikat ti arwaten na kitunggal manokaisan nga paset ti bagina. Gusto na yun manong naming di ba nang lailo. Mangit kong iti asog naman. Albert. Nagaroon na di adan, nagidibig ko, di barukong na po, nagmaitis ko, di barukong na. Wow, kaslawang pwede nagdede. Para pinadas ko nga kinikinitin, manong naming, Albert, Albert. Sa ko yung pababapay, manong, hindi may cotton t-shirt na, kanti anti-ruwan, ti babaw. Sumabat, tinabanglo. Ususaran na nga tahapi minuwas. Napanglo, kanarasay. Kasla, punakot. Nga pinuyutan, manong nemi. Wain pinuyutak, kat bums. Albert, sikapit at nangaramid kanyang tinasta. Nagmayat na diya, ang saw mong sumurek. Santo agli ko ang sublimat laeng. Sa lang at akimot ko't umutot, pati dahi ta. Inaramid ko met manong di man namahik na magparagsak amang patayok kang kuwana. At kasta ko na manong nimiti pa nang ibagahan. Ang galing mo. Ang galing mo, Albert. Ang galing mo, Albert. Ang galing mo. At kapot na gumanat mo na ti armas ko manong nemi, imbiat ko na. At kas dinanamak manong nemi, ringless. Nagmayat, manong nemi. Tamo nang igiling-giling. Naggadan kami, manong nemi, nga naitayo. Takas to na pa naggadan ming nga nang kayap-kap titunggal may sakata kami. Albert, naglaing ka. Naggadan ta. Talagang agka-60 man ta. Nabayad. Sabi ka sila sa anak agalal. Epektibo sa akin ng peso at kwentas. Umamatikan. Kita di nga bayag ko. Kita nga ko nagbayo. Gusto ko na ko. Alaal ko, di ba? Kaya wala siya. Nabanong ako mamayat. Siyempre, wala siya akin narabaho. Isabat-sabat ko man. Siyempre, mabanong ako mamayat. Effective ang peso. O kaya't mo, tulungan na kang glako. Sigamit mga i-promote. Lagay ko opisina. Ano commission ko? Di 15? Half na road. Basta. Ganun mas pagkariganda. Magustuhan da, di-increase mo. Basta umay kanyak di 7,500. 7,500. Isot remit ko. At tapay komisyon sa dyan ako. Ahente ka na ko ni. Napinas na ito nga,
business mo ori at opisina mo. At gagayin mo, di ba? Aki inistorya ko yung pag iti pa nagbembang, ada lagi bang baga nga, nalisto akong parwa, kung saan, mabanlugak. Pero may nga aslakla si Mang at tinangato, banday ko na. Dagang ka mo parang na. Alapay nga rat. Sige. Tuloy-tuloy yan ta. Ha? Awan nagsardang, ha? Kayam? Basta lagi di tumangkan malata. Sige. Agreeing data. Agreeing kahit mo. Data. Nakaringan. Nakaringan. Siya matin, ha? Tugawang ka, Albert. Tugawang ka. Manong name nalpas talo nga oras nga di mi napupuutan. Kagubernatan. Kinunana. No. Saan? Ada sang petak eh. Sang petam? Kung naman lang ang asawa mo. Ada sang petak. Gabot ada anak ko. Pinakintut ka. Ada anak mo? Ada anak ko iti kinabalasan. Magkatawa ka. Ang lalapit katawa ka. Rumartan, sukata. Nagbitag Diyos. Kalbasan na, sukata ka. Itulong nakbasit di nangalam kanya kita. Sige. Nadismayahan sa matan. Dahil bagang anda anak ko. Kat nung mapututan ka nga ron. Hindi. Adano ka may kaduang anak ko. babae di anak ko, masapututan ng lalaki. Tapos ada lalaki anak ko. Taapa yawan tiranta mga kasar kanya, mas pagalikan. Abi di ka sumungbat. Kita lang malam nga nagamamuta eh. Kaya mo sa awan ayat gumarik ng kanya. Else mo lang, nakayat na ka magunun. Kitsi ka. Ada ka di pa nakayat mo kanya. Uno ka puta, mailiw ka, kahit mo taganan siya. Double purpose eh. Maparagsak ka, at tapay commission mo nga nakil. Ana? Data, at daking kakakwentas, mabalimot nila akong tumanin, di ba? Tatong nalagbembang tagat itugot ko. Sige nga natin, nagdiwas. Kalbasan ay tulog takto. Manong name idiromuarin ti banyo nakasukatan. Binidyo. Picture ko. Anong data? Picture ng imbis na pa. Ilastog mo ala. Ito tinubya ko. Nagpinda sa lawan ng la. Di ba? Picture pa ito kwentas. Picture na ka. With the kwentas. Ito ko di camera. Ito kwentas ha. Amilakla ko. Tawagan ka. Bembang ta. Masapong nga dareta. Ano na pa nagnigamot? Kasi sana ka na banlugsi ka. Nagbayad. No, mabalin ako mag-extend na. Overnight ta. Sobra ka. Muntusto na ito. Talo nga oras yan. Noon nadutan. Intulnog ko nga iso naman ang nimitin ng dagasak. Pagawin lang ka di. Dito lang. Walking distance. Dulot ka hanggang ka na siya. Mga nod na mag-rape ka. Awan mang-rape ka niya. Kaputan muda. Na nai-hotelak. Nai-check-in. Banong nimi kaslajak mamati nga na maamok ti kaskin ni Annabelle. May ganun? Yung nalapsat. May imas. Sayang. Baka nasaal lang nga sakti may kadwa. Baka dabay sakti may katlo. May kapan. Yung pakamat agpapeso nga sakti may kadwa. Ay, buhay. Tila masarsarakan. Kinumusta datatang kinanang iti kabigatan natin date ko manon nini.
kumusta ti date mo drabi? Rabi mo tin sumangpit kan. Wendang man. Ket, kanun to ngayam amum kada kami. Jak kayat ngayam amum ko na kayo. Dabay, kilatisin mo na. Amum ka diyo kaya. Amok ka diyo kaya. Dabay mat. Wala kayo. Pabuyak kada kayo. Dada di medyo na. Karolar na tiban nyo. Naglapsad na. Apo. Stainless. Kasta ating balik ng asawa. Ngamadaanan ti anak. Anak! Ada anak nan. Naala na di ti mo ng boyfriend na. Naganak abalasan na siya eh. When? Nakitpututang mada. Kami nga daadi si anak na. Kasla tranta tanang. Imawan ti panggap ko mga asawa keng kuana. Suportarap tulatan di putot mo keng kuana kasi jay. Anya nga minti sa among pangayatan. Kaya ito ka di. Nga ti manukang yun. Adaan ti anak. Nga disgrasyada. Ti question dito yan. Ay ayaten ka di. Ken ay ayaten na kakadiman. Kaslawan ti manik na ngayat. Kasla, urge ko lang nga mang tagikwa kang kuana. Sila kung makan ramanak lang. Ngamsang kong ipusin. Ganun. Siyay. Ramanak lang. Ramanak lang. Kalbasan awan. Iso na nga eh. Ayatin na ka. Ada kami negosyo na. Aglakla ko. Promugel iso na. Kaya naalo ko inak man. Ginakwan nak. Kasukat ti bembang. Lala, tila masarsarakan. Amor sa seryoso na diyang babae. Ang mga namasiko ka mo kita isang pad na tibaginan ti balay. Bakita kininilo manunaming ako opisina at ti video ken picture ni Annabelle. Wow, pare! Nakachamba ka. Inutayan niya. Lepas ti 3 hours ka. So nga, naman nagdigos, nag-awit kami. Oray no, napnagmantakin ka. Napnagkap kang pagpatas ka. At sikreto. Imagine the 3 hours. Pulos nga di ang kubula ito yung armas ko. Nakakarkarit lang ta. Oray makaparwara ko. Diba? Natinga lalaki, nagparwaran at mamanot posibilidad na umingar manin. Malaksid do sa mga ipanamin. Ket, sekreto na. Impakita keng kuha naman ng naming tinglaw ko ni Annabelle Cuentas. Dito. Ano klase Cuentas dito? No nakasuot keng ka. Di mo marik nagbanong mo. Ikasalan di babae. Nakasuot ba? Daka Cuentas mo. Ingkatangan ka nun. Sino naglako? Iso na. Promulgal nga ron. Kaya mga mo, aming ngalakwan na at bembangin na. O no makibembang. Hanggat amin. Ana, lakwang ka? Ito eh. Mano? 15,000. Ay, gina. Loko. Tong palbiyag nga ususaran. Baka kinong tawang kanto ni, baka senior citizen kantong kayang pailaan. Tikas lawa, may isang teenager. Kasta? Uy, napanik-nekak ko na kita. 15,000, grikot nga sa pulan dito. Ang nga bali Ito nang bambangin ni bakit mo. Siyempre, nagpakawan to iso, nagtap no hang pakawan. Igatanga mo. 30,000? May sa Paris? Paris kami kinibakat ko? Gawin. Kastoy, pabulot mo bala kanyak nila. Kita daw kumapay, may samot Hana, nung balik nag-surrender ni bakit ko,
ya gumatang ak ti dua. Basta ipabulot mo kayo data. Tapno mapanik na ka. Abay, namin ti sitwasyon nung checks. Maminsan lang pare eh. Itong utawar pa yung ordin bakit ko. Di mo may pidwa, may pitlo ko na. Ano, magdiferensya natin yung maminsan kan mamindo mamitlo, maminlo katanga. Wala ka. Taping amin. Saan humingan no ka? Tumar ka, tigas to yung age ko, tumar ka. Yan, dati na talaga masapon mo, bulutek ka, bulutek. Sige, bulutem. Basta gumatang kang tudwa, ken iwaras mo tumet, umay kay gumatang kanya. Jack tinatawagan man name ni Annabel. Naalo naman kanya tinumber ko. Api nga, saan ko mga tumawag. Uno busy, nga mapan mangipong promote, ireta kwentas. Karabian na, name tinawagan. Hello? Annabel. Albert? Thank you. Thank you. Ado trinabaho kita eh. Nakadkadayo ka nag-promote. Alam mo, nakasuot ka niya na ito kwentas. Anak nga mabandong nagsao, nag-explain. Kaya api, aglaka ko kami na, madin ang kusar ka, madi parit da. Madi agaramat, ngo hamo bayadan. So kaputan da, kinatang mo para kanya, isuot ko. Dede, nagbayad na niya. Siga, nalugya mo nang promote, binulod dati ka opisina. Kat numayat ka no, gumatang. Tidua. Sige. Kumayakan to kanya ka. Tablated ko. Uno kontakin dito nga number. Isan kuntokin ka. Isun tumangdating ka. Babae, lalaki. Isuno kati ko, agi-deliver. No saan nga siya, nga promogang agi-deliver, at para i-deliver mo. Basta may tadjanagan ka address, cellphone number. Sige. At sino ka tagstatang? Basta, tudmo ka niya 7,500, 7,500, may isa. Kung jugudwa na. Wow. Dakdak kayo ng amangin at sweldo, ay commission ko ng sweldo. Na mailiw ka, document. Di ka mailiw. Aman nga, palapsan naman palangin doon, nungal daw. Marikabot no ka na yun. Pagandal sa bali. Huwag, siya lang. Sika nga orti may kadwa. Siyak ti may kadwa. Huwag, siyak ti may kadwa ka. Kabigatan na manunimi magagaran at nga makaamo kaninilo. No anit resulta ti amin. Pare, agbilbilib nga rin bakit ko kapay natin ginam mo. Kunana. Hanggang ba nakastoy? Siyak matindag surrender ko. Paigam ko king kuha na ti kwentas. Ha? Hindi ta kwentas ta? So, nga mas daw, kapag nga nakasuot king kuha na ti kwentas, ano pa yung month kas na kwentas, kung na na, ano nga rin? Ako anak. Kanak ti dua. Mag-withdraw ti kwarta. Sige nga rin tumawag at iig na dito eh. Tumalim. At doon niya 30,000. Sige. I-deliver tumitin dyan duwang kwentas. Mayat. Mayat manong. Yung baglagid dito na maamok ni. Ano ba? Pagsasalitaan mi, manong name iti may panggap iti dahi ta kwentas. Oh, posible. Kung na di dumalalag. Siga pa rin, andun ikagritay rin. Nasa pulam dito. Nabayagin nga saan kami nagbang ni bakit ko. Agpadpada nga akong interest min. Mabannog kami mata. Kaya, at nandun ba tawon ti 70, 75, may parang ti sex life na. Kaya po nga tayo ita. Depende, no? Ano ti klase ito susaran no? At dahil iti agtumar, natin kahit na may suot lang.
Gordero kayo. Siya pa gorderan yun. Bulutin mo pa rin kita. Kung kayo, mamati kami kit piso. Ano makalam nila? Sige. Sino may bumulog? Rentaan nyo 1,000 per night. Oo, marentaan. Nung di nyo kaya gumatang rentaan nyo. Panig na kami mapadasib mo pa yan, umayat. At na kini mangimbaga manong naming nga madi. Nga maadado na kini mangimbaga mayan. Hindi akit, nakalako akbat manin. Ako, sagsagawisiwak na gawid nung hasta maalak ti commission. Abay. Abay, sagsagawisiw ka. Siyempre, datang nagsakak. Double job. Gapokin ni Annabel. Ni Annabel nga naganakabalasak. Wandang. Hawan kayam. Ay, pakmangkit iso na dito balay. Mailiwak. Imbes nga mapanggap yung hotel dito sa balaya. Dapat na makita yun. Sige. Nasap ko lang. Bahala ka. Timawag at. Hello, Albert. Hello. I miss you. Mano ka na bulan? Talo bulan. Sipot na ini. Ato ang lakoma. Bilibak ka. Kada dyan, 7,000 ang dapat commission mo dyan. Overall commission. No, di ahentek na makalako, the commission mo, another commission mo, 5%. Di saan nga 7.5 ti may remit. Tapos nagkasay na. Tinitulong mo kanyak. Dagdag na tinitulong mo kanyak, Annabel ka ba ta? Dagdag ka ng commission kong hindi sweldo. Sige. Mabaling ka din kumay ka ito balay. Umiyak ka ito balay. Mayatak. Ito may sa kondisyon. Ano kondisyon ko? Itugot ko tinak ko. Muna taon na ka din. Grade 1. Kasta. 6 years old. Babae. Nabinas lagi din. Kasking ka. Wala. Di eskwela is kabintasan ka. Sige. Kita duwar din ibagakin ka. Di bagak kuma. Nga niya. Ibagak to dita. Sige. May kingaro din. Imbaga kalatatang gininanang manunaming umay ni Annabel nga itugot na ti anak na. Kaya dita, makita kita manunaming. Wow. Nagpintas ng ubin. Imina. Madla mo lang tayo ang nga ginada. Isa dito ni Angel. Angel ni Tito Albert. Ano siya tawa, Tito? Gusto. Okay. Mabaling agam presda. Nabanglo ka kas kabanglo ni Mama. Mama? Nabanglo ka kas kabanglo ni Mama. Namindas ka. Wala. Namindas ni Mama ko. Ang bitasak men. Nagdumanong kaya natin. Nang. Ni Annabel ka ni Angel. Dagit na. Nibag na review, tata na. Good evening po. Kastamit ka na kayo. Nang-review kayo. Ampay. O sige. Sarang bakit kakapangan tayo amin eh. Yeah? Anusan tayo, di na eranangada. Anusan tayo, di na eranangada. Eranangad manunimi nga di magasak. Iti natunon nga ikan iti tiyandaan. Sakti magas ti half kilo nga bagnet. Sa pinagabraw ko ni Nanang manunimi sa dajay. Kamatis ken bugong ti pagisawsawan manong. Agrama mo ti sili. Naartem nga sili. Pagisawsawan iti ikan nga tuno.
Anat kayat mo, Enjet? Kahit ko na tabag din, tito. Sige. Anat kapag isaw-sawam, ketchup, uno to kamatis bugong. Kamatis bugong latan, tito. Okay. Ang kababay na, ipapabalay mo. Kaslamat kang ka. Ano ba? Pila to home. Ang problema. Ano nga kayat mo, kahit ko kamwit. Kinitek na da. Kinis na da. Ikan. Ang gusto na da. Ano kahit mo minom? Tang. Ada pang tajir na. Ano bit pag indrugik. Tatagwa. Empelait. Ay, opo, naimas. Mga ko irwar. Kaya ka nakarto ba na palo nga basot nila alam mo na ta, irapin tayo. Naimas na ito masida. Nandun natin, tinunong ikan. Nangalan, tinunong ikan na yan. Yan ni ko naganan natin mag-alala ko na yan. Yan tatsandaan. Yeah. Naganan. Babon, naganan. Tayo ko tagatalingaan. Nga inungong tayo din kagawad ni Emeris tayo buyat na tayo nagdalusan na ikan ninja kalsada. Ni tagatayin. Babaan mo nalipat talaga nan sir. Nangan kami nga rod manunimi kita madlaw ko talaga nga saan nga mamablig ti anak na. Kastamatan kini Annabel man. Namintanlong ng siyat. Nuwan ka sa pulan ng tiban nyo. Pinabulutak manunimi ti tuwalya. Ano ba masapon mo? Tuwalya natin. At itugtugot ko na ang antaroy ko, ang tabag ko. Sa bagay, kasuksukat ko lang itay. Or saan mo masuksok na. Ay, kataktumad lang ita. Only bembang manen manunimi yaw awak lang nga. Bugkawan na kami tatatangkin na lang tadi ka mala sumarte. Nag-ubad na kami manunimi tahangarot nga short time dadak at ang isudo ng titoy balay. Manunimi no jakla pa ang panunutin nga adan to trabaho ko migat talagang mawati kan. Mati akon. Ngan talaga kahit ko't maturo. Baka daw tumakat magtrabaho. Oras siya. Puyat kalaban ta. Saan nga di ba no? Sigaratan. Ayaw nga yan. Dito ibagam nga. Dito ang tunong ibagam. Dito itumuntun nga ibaga. Masikugak. Hana? Hana? Masikugak. Jakpulos ng regla. Sipot iti binang balak. Na di pa nagsinamat. Amo no, sumabata kami, talaga makaala. Nangro nagka-fertile ko iti. Abit di ka nagsakbay. Gaputabisak, diyak pinampanunod. Gamok dilayak lang. Abit di mo kayat. Nga may kanak ti, may kadwa anak. Asika may kadwa. Asyak ti may kadwa. Siya kung di may kadwa kanda. Gamagag to ka na ng kintatan. O pagkata na ng kintatan mo pag-desisyon na. Maturak tabay. Kahit kung maturo. Hindi sa lutsudag kadakwada at ikabigatan naman na may kalpasan na itulnog ko. Dagita gina. Tangnan. Na kayo tikad ko ang desisyon. Kahit siya din na Annabel. Anak, no ugali, panagununi, panagkutkuti, natural mat lang. Diyak makita ti panaging kuko na wano plastic garaw na. Adalatakin ka. Kaya, mayat kami. No kayat mo. Sunalang tang.
Di mo kayat. Adada kayat ko. Gabot adaman tan apo ko yung kwa na. Hana? Masikog. Talon ng bulan. Agad niya balat kukuha niyo. Ikasar mo baro. Ang balang ka bata, nasingbat man di anak na. Nasidag mo tirik, namin kang kuha na. Sigurado kayo nang. Ay, sika malat desisyon na. Tawagan, nung kaya't nang ikasar mo. Ginawagan. Oo, danalipatam. Nakasarito ko natatangin nanan. Di ba yung magakeng ka? Nakasaritak to natatangin nanan. O, ang resulta na. No, ibagakeng ka asawain ka kahit mo. Urasan kayat di parents mo. Kayat na ka. Isudat ng iba ka. Kayat na ka. Oh, mayat ka? Mayat ka kas pagkalikan? No. Manong name mayatak ko na. Sige. O may kamdong arot ng mga sasawa. Saanin? Anong saanin? Awan ba't na kanya? Awan din. Anong awan? Hindi na pa lang natay. At talukam nga kakabsat na sina-sina kami. Kung ang kabagyam, angkel mo, saan kami nga takadtoy. Naisurot ak lang dito, kapati puro panagpro mo. Okay. Mangalat at latan at kisla mga parakder kang kan. Mangalat na katulad at makamu nga mangalan. Okay nga rin. Imbagak na ito kinitatang manunemi kat siyempre. Ay abang marot idan dito eh. Dito tayo nga gyan, or kat nalaman ba't tibalay tayo. Manipod mat idin manunemi harig nagasawa kami keni Annabel Manong. Tatakilan ti tiyan na. Magkasaratan to na may anak ko ti anak tayo. Sige, sigurado ka. Unang marigatan ako nga kwa. Di o sarap ta kwendas mo. Anak nga mabandnog, yung dati ubing, dati anak tat mabandnog. Ay, wala niya. Iso nga dito, aklat pa lang. Makamukha pa lang ha. Awang gayam. Di ba kasawatan? Di ba rin maglaing isa tumigan ti kwarta? Mapandan to mga open joint account ta. Sadyahin, no, diba sa pulam, diba sa pulak, i-deposita. Dito nga agda mga kwarta mita. Inayon tanto. Ako pag nanagaw. Kaya't nakadatatang, kaya't kamutin. No, mampay, baga di kita do mga lalaki kanyak na apeng nga kinayat mo at na anak na. Panakibutas ko na dahil. Tinasken, kitipat-pateg ka. Kanipat-pateg na. Sika ti may kadwa, siyak man ti may kadwa kang ka, datay tinay ka rin. Okay. Lalaki manunemi ti ati ni Angel Junior, kayat mo? Yes, Albert Junior. Manupay. Sika, ano kabaylam ti ore lima. Tinatagaw awirin to bra. Kinmangkuy-kuyog ti anak ko. Ni Angel ang mapan eskwela. At dapat dinanang makantulog kang ka ng mga awir iti produkta no mapamukuyugan niya Angel iti eskwela. Bagay, kabisado naman kid din na. At dala pang ibaw isak sadyay, mabaling ko panahawan. No mga pangal daw, alis tubig lang mapanja kantin, manakam at tindanak ko. Sige. Anong naming iti opisina? Kumusta biyag? Anak ng asawa na, kaano kayo kasat? Higit namin itong dibunyag ng Jonyo. Ket, kumusta? Kastoy, akong problema. Kaputak pimpin natin kami. Kumusta naman kita ka? Kwentasyo. Mayat siya. At agro-order ka niya. Agro-order ka niya. Mano? Inam. Opo. Dakal pati may tulong na yata. Dakal siguro komisyon mo.
Okay, nag-commission met. Para binangayin nga tulad tan. G15, i-13 mo latan. Hala? Uy, G15 nga presyo na, 30 latan. 13. Mahalas na nga numero. Hindi 14 mo. 12 latan na. Narikat mo agad na. At dumad siya kuka mo nga kuka. 10,000 na ita, 5,000 na commission ko. Uy, maka 10,000, maka 5,000 ka, commission. Kawan. Bakit mo magkudoan ta karoon din? Sige. 12,500 nga ko nga. Uy, sige. Tawansok man ti agala. Manong nemi, numanen karga mi ti joint deposit mi, joint account mi manong nemi, ken ni Annabel. At to, usa rin tang mga patak na ti bukod tang balay. Wala. Hindi ka matulungan. Dito malit anak mo ti kaskasok mo. Kat ni, adamat man sumaruno. Hala, nakalasok kang makala. Super pakalan na. Dato'y kwa, kaadati kwantas. Mabalim mo ba mapututan di nag-menopause na. Gaputi kwentas. At ebidensyan. At nakamaniknikin. So nga nung adat tadi kita kahit daw itaganak o rin nag-menopause na. Lakwam. Lakwam ito. Mayat man dati nga negosyo siya. Baka mangkontakan niya kita. Kontakan na. Ang gorderak mangkunata. Manong nemi iti kinagagat mi 5. Dagi tinagbaling nga anak mi. May kalima siyempre ni Angel. Mas daw da nga rod. Ang manang rod. Isut adda. Nga nakapatakdar kami tibukod mi nga balay. Manong nemi. Taado dagi ti sumsumrek a commission mi. Iti saanan nga ganak. Manong nemi ni Annabel. Ken kastamatan nga adda inalamin nga mga sikaso kadagitan anak mi. Manong nemi, ken katulong dito balay mi, intuloy na matlayang manan tinegosyo na. Nang timakadakas manong, nagsaramat din di mang supply ka na kami. Sabi nga ta, nakman na mo, ken nagpintas na siya. Baka kamat nung, baka nabruk. Baka no, sugator na yaking kuka. Kaya daw man nang ituloy Pagkapkapon siya supplies na. Di, agurdo na sa dyan, data di ka ang balik ng dealer. Tsaka karoon mo, baam tag sa salut-sudak to. Tanong kas lang, data tagpuunan. Ngem awan meten manon nito. No, pekas ta, adu meten din na kawin warasan na manon nito. Gabata, ako matindi magatang, di kita nanakwak manong pagrentada, di kita kukwada. Basta kumamat ka namin, hindi ka ang gasawang ng bye-bye among ko na. Usarin ti sa bali, sa amin tumanin usarin, huwag na. Manong nemi andan ni Angel iti college, kat makitam tilapsat na. Ngano agabay na gina, manong nemi kasla, manangin na lang ito dimat bumakit, ti asawa. Okay. Kastamat din kini June, manong nemi, at ti senior high school, gramo maten, kanigi dua, talupay nga dila. Nagtutuloy mat nagtrabaho, nemi, kat dandani ako nagretiro, kasanula. Siguro ito 65 ko. Hindi ka ito nasapa agretiro. Dito nga ron, ti makasalita, kinagyaman kitilaing mo, nang ibasa, manong nemi. Sabi ko mata, damat na ibatik ka adal, liliwakin pagsarbingan ti biya, kada kitipadak na nagbuya, more power to your program. So yung nga nagyawan nga pagaya mo, Albert,